Itong chinecheck ko na LG Double automatic washing machine. So yan, mga tandaan na rin to, pero yung sunog yung IC nya. So wala siyang power. So nakasaksak siya, tinulang power. Then nakasukat ako ng 220 volts dito. So, meron siyang 220 ron. So that means buo yung mga wiring linya. Then yung board talaga ang sira. So dyan, you know, kita sunog yung kanyang power IC. Kailangan palitan yung buong board.